Buenos dias kasangkayan, welcome back to my channel. Ang content natin ngayon ay pagsusukat ng flow rate sa condenser line gamit ang dalawang instrumento, ang portable sensor flow rate time meter at water flow meter reader. But before we go any further, a word of caution. Don't let just the salaries drive your choices. Let your design drive your choices. There is wholehearted passionate effort. Passionate effort leads to expertise. Where there is expertise, opportunities and success follow. Ang pagsiting ng portable sensor, kailangan nating maitala ang tamang sukat ng outside diameter at thickness ng isang pipe para makuha natin ang sense space kung saan natin ilalagay ang sensor coupling. Kapag naitala na ang mga detalye sa portable sensor, makikita natin sa screen ang tamang distansya para sa dalawang portable sensor kung saan ito ang magdidetermina ng flow ng tubig na dumadaloy sa pipeline. Sa ibabang bahagi ito ang mga condenser pump kung saan nakakonekta ang pipe o tubo sa isang cooling tower kung saan dito nag-circulate o umiikot ang dumadaloy na tubig. At dito nakakabit ang portable sensor para masukat ang flow rate, GPM, gallons per minute. Bago sa lahat, may kasama tayong third party para sa free commissioning ng ating HVAC or heat ventilation and air conditioning system. Sila ang ating makakasama hanggang sa final commissioning. Sila ang naatasang magbalancing ng fan coil unit FCU, air handling unit, VRH, HRU. Ang instrumentong ito ay isa ring water flow meter kung saan gumagamit ng test pin kung saan tinutusok sa isang test plug para ma-determine ang daloy ng tubig sa isang pipeline na kadalasan ginagamit sa HVAC piping system. Bueno mga kasangkayan, hanggang dito na lang ang ating video, pero bago yan, kung nagustuhan mo ang bidyong ito, please consider to subscribe. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Sa muli, gracias, adios.